The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Magsisigaw, hindi ko na vista. Rodi siya. Pinagtugma ngarut pandangan Ketang huli ka ingat panumbalan Simbang baik kato'y Biagko Anang pangtingin ng itanong Nulupoy ang puso Sika sinasarang Nang ipayang na sudingayang Humiyang taibiyang Hiniyang puto'y rigdang Nito'y ang nagkapasagap Sikap ng paragsak Thank you so much, Ninong Pops. Hello to Ate Linda, Ate Josie, Ate Riza, Tita Anthony, Mami Shiny, Ate Ma'am Sally J. Akawini, Luis Sia, Ninong Pops, si Rosemary Palakpak, Ate Marie Maculio, Sir Noel Garcia, Ate Josie. Sikarunianku tibaknosku Sikatianari dito'y puso Ipaay ko ken ka di amin ko Ken pinagtugma ngarut pandangan Ketang huli ka ingat panumbalan Simbang baik kato'y Biagko Anang pangsingkit ng itanong Nulupoy ang puso Sikat sinasarakan Nang ipayang na sudingayang Humiyang taibiyang Hiniyang puto'y rigdang Ligay ang nagkapasagap Sikat ng paragsak Simbang baik kato'y Biagko Anang pangsingkit ng itanong Nulupoy ang puso Sikat sinasarakan Nang ipayang na sudingayang Humiyang taibiyang Hiniyang puto'y rigdang Ligay ang nagkapasagap Sikat ng paragsak Thank you so much, Ate Shani, Sir Noel Garcia, Ate Liza, Ate Lam. Ayun, at tudo, mani star sense na natin lang yan. Ninong Pops pa ba? Magpapahuli pa ba siya? Ayun.